Mahira namin. Dali up. Kakalay ka na, ha? Dama o, day, ha? Dali, radyo kakalay ko pa sa mga nanog. Ako ang mga, kuan, di ka ka, like, di ka ka, heart, di ka ka, comment. Kuan mo, like, ka dahil, ana? Oh no! Sa'yo nakauyong sa video. Sumanga naman ka nakauyong sa video, oy. Huwag kakauyon. Dali, ako awa rin kakauyon din. Tapos na. Bakit ito? Lahi nga pareha naman eh. Tapos, ang pagawin sa'yo ko. Oh no! Di lang ito dahil. Lahi, lagi na yung pasabot lagi. Anong yung heart, mang like, mang kana. Sige to, siksiban. Mao, day. Pag hindi agak ko, day. Ha? Laki na yung gitanaw. Ano man, day ko. Kung buwan ka, dihang buwan nga ka. Sige, like, utro. Ano ka mong like na. Karing tinumo, no? Banto ba ka di ka mo like? Siksi din. Sige, like, utro mo sa pasay ka, no? Malitigtan, yung buwan nga ni. Kaya, like, anong mga kuan, sa huang video di mo like. Tantay ka ron.